Hello mga sangkay! Welcome to my YouTube. Hello mga sangkay! My name is Sherry and welcome to my YouTube channel. In today's video, I'm going to help you make your child master the letter sounds in as early as 2 weeks. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, subscribe for more educational vlogs. If you subscribed, thank you and I appreciate you. Mga sangkay, did you know that the letter sounds don't have to be taught in alphabetical order? Mas magiging effective ang pagtuturo ng letter sounds kung sa mga simpleng letter sounds ka mag-umpisa. At yan ang ituturo ko sa video na ito. Dalawa ang kailangan skills ng bata para ma-master ang letter sounds. Una ay identifying the letters visually or kung paano ito isinusulat. Pangalawa, ang sound association ng letter sounds to the letter name. Para ma-master din ng bata ang letter sounds, kailangan gamitan ng iba't ibang senses like sense of sight or yung nakikita niya, sense of hearing or yung naririnig niya, and sense of touch o yung nararamdaman niya. Halimbawa, pwede kayong gumamit ng clay sa pag-shape ng letter sounds. Ipasulat sa sand or sa hangin ang letter sound or i-drawing sa likod ng bata ang letter sound at sabayan ng action para mas lalo niyang maalala. Pwede itong gawin sa pamamagitan ng paglaro. Halimbawa, ang letter sound ng J ay pwedeng sabayan ng pag-jump para mas mag-retain sa memory ng bata. Remember that one exposure is not enough. Kailangan ng repetition at creativity para ma-incorporate mo ang mga letter sounds sa paligid niya. Expose letter sounds to your child every day, in the morning, during playtime, and before going to bed. Say no to letter names first, yes to letter sounds instead. Pag na-master na niya ang sounds, pwede mo nang umpisahan ang pag-introduce sa letter names nito. Pero bakit naman letter sounds muna? Kung pwede namang letter names agad ang ituro. Well, letter names are verboten in beginning reading because they interfere in the sound-based decoding approach. Ang ibig sabihin ng verboten ay not allowed. For example, the letter M. Pero ang letter sound ay dapat letter sound and not letter name M. Kasi kapag nagkataon, ang kabasa niya sa word na ito ay mat instead of mat. When you introduce letter sounds, you have to do the following. Number 1, separate auditorily and or visually similar letters, such as the letter sounds e, I, d, b, so you will not confuse the child. Number 2, dahil ito ang mas mabilis nilang matutunan, introduce some continuous sounds early, such as s, r, a.
Teach the sounds of letters that can be used to build many words. Ito yung mga letter sounds na madalas lumabas sa mga sight words or dolch words dahil marami mga words na nabubuo sa kanila. Halimbawa ay ang mga letter words na ito. And finally, introduce lowercase letters first, unless uppercase letters are similar in configuration, or kung pareho ang itsura nila sa small letter at sa capital letters. Kagaya ng mga letter sounds na ito. Now here is an acceptable sequence for introducing letter sounds. Kapag ganito mo sila i-introduce, mas mamamaster ng bata ang mga sounds na ito. Start with A. T. I. D. D. R. R. A. G. G. L. L. B. B. N. K. K. V. E. E. W. W. J. J. P. P. Y. Y. T. T. L. D. D. I. I. A. A. R. R. G. G. B. B. X. X. K. K. Z. Z. J. J. E. E. Now that you know the proper sequence of introducing letter sounds to your child, ano pang hinihintay niyo mga sangkay? Start teaching them to your kids. That ends today's vlog. I hope you learned something. It'll be my pleasure to share something that I know in my channel, because here in Simply Sherry, I simplify big ideas for you. Comment down below the other techniques that you know in order to make a child master the letter sounds para ma-share nyo rin sa iba. Sana po ay makatulong ako sa pagkatuto ng inyong mga anak. At kung gusto na silang turuang magbasa, click the I button above for my previous eduvlog. Thank you so much mga sangkay! Please like and subscribe to my YouTube channel for more educational vlogs. Sana po mag-enjoy kayong matuto. Have a great time learning!